Bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng homemade shawarma. Ang eksaktong measurement nito, pakiclick lang po yung link na nasa description box. First, ang ingredients for filling na kakailanganin natin ay ketchup and mayonnaise, cucumber, tomato, cabbage, at ang ating leftover na chicken adobo. And if you want to watch this full video tutorial how to make adobo, please click the link in description box. At ang ingredients naman for shawarma bread ay ata flour or wheat flour, tubig, oil, at asin. First, pagsamahin natin ng asin, oil, at wheat flour. Haluin ito gamit ang malinis na kamay. Then, unti-unti natin dito ilagay ang tubig. Initially, mapapansin natin na medyo sticky ang ating dough. Don't worry, just keep on kneading them for 10 minutes until they become soft. Let it rest for 15 minutes. Kumuha tayo dito ng konti na kasing laki ng kutsara. Roll them, then dip them into flour. I-flat natin ito. Gamit ang rolling pin, i-roll natin ito ng manipis at may sukat na 4 inches in diameter. Tanggalin natin ang excess flour. At bago natin ito lutuin, make sure na nalinis natin mabuti ang ating stove na pinagpapatungan ng pan dahil dito natin ito lututuin. Over medium heat, i-preheat mo muna natin ating kalan for 5 minutes. Lutuin ito for 30 seconds or kapag may nakita na tayong bubbles, baligtarin ito. Then keep this for 5 seconds. Tanggalin natin ito sa pan at directin natin ito lutuin sa apoy. And now, it's time to assemble the shawarma. Kung gagawin niyo itong pang business, gumamit tayo ng foil or parchment paper na pambalot ng shawarma. At ilagay dito ang shawarma bread at ang ating mga fillings. Kung ito naman ay gagawin niyo sa bahay lang, just use toothpick para ma-close natin ang shawarma. And now it's done! Our homemade shawarma! Pwede kayo gumamit ng baking sheet na paper
parchment paper. Masasarap pa siya sa mall na nabibili natin. Kasi ito, homemade. Kahit ano ilagay nyo pa naman, kahit ganun karami, especially yung chicken. Yung chicken gawa pa sa adobo. Yung leftover natin adobo. Ang sarap. Maraming po salamat sa inyo lahat. And bye!